Finally, after ng ilang oras na biyahe, it's around 7. Andito na ako sa room. Garnet Hotel El Nido. Budget hotel. So, pero maganda naman, malinis. Every time na pumupunta ako dito, as in, ang laki talaga ng pinagbago ngayon. Kasi for 2014 or 2015 yung last ko, hindi pa siya ganito, pero ngayon talaga, as in yung dadaanan mo papuntang malapit sa shore, sobrang sobrang dami na ng mga resorts. So, nagulat lang ako. Hindi ko masyadong in-expect na ganun siya kadami. Pero well, ganun talaga, progress. At least nagpa-progress siya. So, okay na rin yun. And, ibig sabihin, tourism is good, diba? So, let's continue to support tourism. Yes! May ganong power siya. Ay, nako. Ang tagal kasi ng mga kapatid ko. Ng kapatid ko pala. Naantay ko sila. Hindi ko alam kung magdi-dinner na ako. Kung saan kami magdi-dinner. Pero, yun. Inisip ko kung mag-Altro V ulit kami. Kasi yun yung pinakamasarap na pizza. So far, pinakasikat na pizza dito. And I'm not sure kung okay pa din siya. Pero walking distance lang siya. Nakita ko siya pagdaan ko dito eh. Tapos itong part na to, hindi ko kasi ma-explain. Pero itong part, yung sa baba nito, yung street nito, dati nadadaan siya ng tricycle. Ngayon naka-block na siya. So parang siya yung pinaka, may lambo. Ay, oh shit, nahuli ko, in fairness. Dito sa baba ng hotel is parang siya yung street, and then after nung yun na yung parang shore, yung beach line na. So dati pwede pang dumaan dito, ngayon hindi na, naka-block na siya dun sa may pinakaunahan. So siguro dahil maliit lang tong side na to, kaya binlock. Anyway, ayun, so I'm just waiting for my brother and kakain kami ng dinner. Hindi ko alam kung nasa na sila. Hopefully, makakain na kami agad-agad kasi nagugutom na ako. I have umalis ako ng Palawan ng around 2. Dumating ako dito ng 7. So, most likely 5 hours talaga siya. Pero may mga 15-minute break. Parang may 15-minute break kami dun sa kumain. Sa may pagkain. Parang lahat naman ng van nagsastop over sa pwedeng kumain or mag-CR. So, mga 15 minutes lang kami nun to eat. And, ayun. That's it for today. I'm not sure kung mag-vlog pa ako for dinner. Pero, if not, tomorrow na lang yun. Bukas na kami mag-island hopping. And, lagi naman kami nagka-tour A. So, tour C naman, or tour whatever, tour anong letter. So, yun lang. Bye! Boat. Kami palang nauna. Binayaran namin sa tour is 1,100. Tapos may 200 na environmental fee. Kaya 1,300 lahat. Tour C. Tagal. Iintay kami. Diyan. Dito. Diyan sa resort na yan. Diyan kami unang nagstay. Yung first time namin dito sa El Nido. Yan. Hindi pa Marigold yung name niya before. We are waiting for other tourists. Yan. Finally, aalis na.
Torsi, right? Everyone, Torsi. Okay. So there in the Torsi, mommy sir, so they have a composed about 5 destinations. Okay. So there in the Torsi, so they have a helicopter island, Heading Beach, Talisay Beach for your having a lunch in there, and then Secret Beach, and then Matinloc Shrine. Organization or some reminders, so you need to follow, okay? Because I'm the member of the lifeguard, so your safety is our responsibility here in the island hopping. Okay, so the first rules or regulation here in the Nido, if you have a garbage in your hands, please, mommy sir, do not throw it in the water or in the beach. Okay, so if you hold the garbage, please, mommy sir, can you throw it in the inside of our boat or in the garbage, see in the front of our boat captain. Okay? We are finally here sa first destination, which is yung helicopter island. Yan. From Bangka going this here beach. Look. Dito daw kami mag-lunch. It would take for them 10 to 20 minutes to prepare our lunch. Tapos, ayun. Makikita nyo mamaya kasi ang cool nung, nung garnish ng lunch na i-prepare nila. I hear picture. Jenny. Okay na po. Ito na. Jenny. Mayroon pa, ma'am. Plato. Show view. Ako magkakamay. Ako din po. Okay guys. Our waters over there, that's a funeral water. Pure and mineral water. Ma'am, pure and mineral water. Akala ko naman ka din. Grabe na rin si ma'am. Okay guys, enjoy your lunch. Yay! Ayan, next na. Tapos na kami mag-lunch. Punta na kami sa Matinloc Shrine for snorkeling. Ayan, dahil na-stuck, kailangan nila dyan. Na-stuck sa bato. Tayo kahit hindi ako bahay. Alalaan. Sa last stop. Last stop na. Ito yung in exchange for the secret dish. Dito na.